Hello everyone, this is Eman and welcome back to my channel. So andito naman ulit ako sa EDSA sa Bicol Isarog Terminal kasi babalik na ulit ako sa Naga City. So nakapag-book na ako dito ng bus ticket at iniintay ko na lang ang biyahe namin kasi ang biyahe namin na 7 o'clock. At napansin ko dito sa terminal, ang laki ng pinagbago kasi meron ng ayos na yung terminal niya. Dati kasi wala maupuan ng mga tao, ngayon kung makikita niyo maupuan na. At hindi lang yan, meron na talagang area kung saan pwedeng maghintay yung mga pasahero. At dito, meron ding hagdan para pumunta doon sa may Pay Lounge. At ito na yung office, sa kabila naman nun yung bayaran. At very comfortable naman, okay naman, hindi masyado mainit yung upuan dito. At sa likod, meron namang bilihan ng mga pagkain. And also meron din po dito CR na mukha namang maayos at malinis. So ayan, naghihintay na lang ako ng bus kasi maaga pa. Dumating pala ako dito ng 5 o'clock. Ang sasakyan kong palang bus ay tripcode T. So this is a higher bus. At this is a 2x1 seat. So swerte ko nakaupo dito. Ako dito sa may solo seat. At sa harap ko yung CR. Kahit pa paano hindi naman mabaho at hindi mapanggi. At napansin ko dito, very spacious upuan, very maluwag talaga. At ang pamasahe ko pala dito ay 1,550 pesos. Medyo nagmahal na. So yan lang po. Thank you very much for watching. Ayan, makita-kita na lang po tayo sa Bicol. Bye-bye!